Then, ayan, ay manual. Kilabot sa inyo, manual. Ay, may magkamo akong tuyo. So, hi! Team Perfect! Paka-perfect ba? So, sa mga kaila, this is Randolph Vibes. Kahamis ba? Why tats ha? Sorry, basta nang tanong, ano nga vlog? So, ayun, as you can see, like, makita dyan ninyo murag nahagay dyan ko ba ng, pero karon lang ni orasa, kabalo dyan ko karon lang dyan ni, kaysa na dyan mo nang kita sa ko ang naka-fresh dyan ko pirmi. So, time check, it's 1:30, it's 1:30 a.m. in the morning, like, kung saan naman ni orasa, anong mata pa man dyan ta. So, karon na ako sa Cebu, kay bago lang dyan na humana mong shoot sa Leyte. So, like, almost 1 month dyan ko nawa, like, almost 1 month dyan ko, like, wala upload sa YouTube and Facebook. Yes, kay, before man mini-atog Leyte na, pa mo ko ato yung upload with Manuel Lape, katong, basta nakita to ninyo katong nag-viral na ako nga video recently with Manuel. Tungwa na ako siya gisugot, gibasted kay kaswerte po ba kung ako yung mauyab. Child. Ano yung child? So, ayun, naami gishoot na film sa Leyte and I hope na mo support jud mo kay grabe jud siya ka perfect na salida. Tungod kay sinulog, wa sa jud ko ni uli og chansan. And ganiha naami event sa Mang Inasal. Then right after the event, napalit na dyan ako akong pinakagipangarap sa tanan. Ako unsa ang camera. Ayun, nakapalit na joke. Oh my God. And ayun lang, the usual camera nga ginagamit sa mga vlogger, Canon G7X. Ayun, and happy na kayo kung nakapatay, nakita ang price. So, ayun na. Happy kayo kung nakapalit ko ani kay hinaguan jud kay inako ni murag unsa ba, di ba? Nangalot ko yuta, nanilhig ko kada balay-balay, isang kinsang brief akong gipanglabhan. So, ayun o, diba? Grabe, makahappy nga ka nang tungkol sa imong mga paningkamot. Nakapalit joke ko. So, ayun, siguro level up na to sa atong mga upcoming videos. Pero, I don't know, kay wow, kabalo ba kung gamit ani. So, para mabala na to, atong abrihan. Char lang. Actually, gidemo na ni sa ko ganyan, pero niyon ko kay kuya nga, ayaw sa dyo ko patanawa, ana. Ayaw sa dyo ko patanawa, kay gusto dyo ko nga. Di sa dyo ko makakita, kay dapat makita na ako ni sa pag-unboxing lang sa dyo. Kay gusto lang ko ma-surprise kung sa dyo itsura niya. Actually, na may mga display, pero lahi ra dyo nga kanang nakaputos pa man siya, then ato adyong abrihan. So, di na nato padugayon. Ato ang hukasan. So, ayan. Kaunsa ba siya abrihan? Oh my God. Oh, eh. Magisi ang ganton. Ano bitaw no, parang pag murag makapalit ang mga mahal-mahal na gamit, murag pati ang kahit murag di siya nato gisiun. Sa G-point, murag yung apilo nato pindot. Pwede na mo siguro slice ang gamit ang suwang. So di hindi ka din ako malagpot ang kan. Ay, hala. Ka-ignorante. Gi-abri kani naman din birahon. Sayang. Tara! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Then, ayan, ay manual. Kilabot sa inyo, manual. Ay, may magkamo akong tuyo. Ang camera. Then, I think, money ang charger. Nag-assume. Wapagay ka ba doon? And, the camera itself! The camera! Napa siya sa lungon. Ay, lungon. Wala mo, may namatay man ka siya. So, ayan. Ang sama na to, ni unahon, no? So, gusto na ko maulay sa siya. Dili sa mga... Ayan, sa mga battery. Ayan na, iba din. Diba, nakasil dyan tanan. So, brand new dyan siya. Diba? My God. And then, kanikay mariing gunitanan, kawit-kawitanan. Yes. And then, kanikay maragbutanganan siya sa charger. Dili siya ipasok.
Actually, lagi gademo, lagi si Kuya ganiha, and walang dyan ko gatanaw, sige lang ko paminaw sa ika, ayaw dyan na ipakita sa kuha, gana dyan ko sa ganiha. Pero gapaminaw ko nga, separate ang pag-charge sa battery. I really thought nga, ang camera mismo ang i-charge. Dili, di ay, so tangkalo ng battery, and isaksak siya. Very. Sabihan na to nilang isa-isa. Kaya na, wala na ilaing sulod, kundi ang camera na dyan. Ang camera na! Wait lang, nakapalit yung camera, Lord. Ano naman So, thank you, Juka. Ayun na, ano siya. My God, ala, uy, sorry, Juka, kung inani ko ka man, kay lahir, ay dito mga pobre nga makapalit, bitaw tagka ng mga ginapangarap, dyan nato nga butang, kay ay no, sa inyo, wala ra niya. Wala sa camera, nakapalit ko. Pero sa mga grabe, dyan siya, kay, pobre, napa-afford dyan tani. Thank you, mga sugar dad. So, yun na, ma-flip na flip. Kung ako man na-open. So, ayun, this is the camera, Canon G7X. Ano yun siya, like, very handy. Di ba siya, like, super gamay po? Hindi po siya dako, pero may kabigatan siya ng konti. Tapos, ito yung butangan mo sa yung battery. So, say point, anong ablihan? Ano lang? Then, connect the charger, insert the battery. So, yun lang. I think we're gonna like insert this battery para matry dyan natin siya lang. Saan siya? Asa siya nakasentro? Sa sentro ng kabihas nila. Ay! Di-insert na din ni Kuya ang freebies niya ganyan nga, memory card. Ay, memory card ba tawag? Bisan ako. Basta na siya, oh. Ayan. Memory card ba tawag? Sa SD card, sa ba? SanDisk, sa ba? Kusabot. So, itawagan niya. SD card. Ayun. So, insert na din ni Kuya Sulu ng SD card. Ilabtanon ba? Marag iyahan. Share lang. So, ayun, wala pa na siya ilaw. Ayan. Then, I on, off. So, i-open na ito. Nanisiga na siya! Nanisiga na siya. So, then, i-abanti ang diri nga parts. Oh my God, katin. Mag-vlog na siya ko. Mag-vlog na ko. Shit! Anong video naman ni? Ay, touchscreen po di siya. So, ayan, and ma-flip po siya. Ay, wait lang, sorry. So, ayan. Ma-flip po siya. So, pwede na dyan nga mag-vlog kang anak ka namin mo sarili. Ayan, may gat-gatin na. Shit, happy kayo ko. Di ko move on. Like, nindot yung kaya ang quality sa G7X. Canon G7X. Ayan. And then, nasa siya flash. Ayun, nasa siya flash. And ayun na, kung naman yung mga pangarap, mga butang na gusto niyo ma-achieve, syempre, you really have to like work on that too. Kaya dili lang po nga, kanang kutob lang ka nga sigpangan yung ito, makapait ko ano niya, wala kayo ginabuhat, diba? So, for me, kani kaya unexpected naman po dyan siya nga nahitabo sa ako, and wala, thankful dyan kayo kay Lord, and syempre, sa tanang mga tao nga nakapalibot, and syempre sa inyo nga, of course, na na-adjud mo nga gasubaybay sa mga videos, mga team perfect, mga team pink o bukan. And I hope nga, isupport ninyo ang akong upcoming film nga, I don't know kung, basta di pa pwede manggudiingon ang akong character name dito, ang title sa movie, basta kay full length, film jud siya, kumbaga taas jud siya, movie jud siya. So, I hope supportaan ko ninyo, and di mo makalimot na mag-subscribe and i-turn on ninyo ang pag maulam ako maghangyo ngayon, basta naalang sa inyo ako mag-subscribe mo, or kung i-turn on ninyo ang notification bell para mag-ring every time nga na ako i-upload, naalang na sa inyo nga, wata mo gisugo, pero kabalo ko inyo, dyan ang tisliton. So, ayun, thank you so much for watching, and this is Randall Vibe saying,
Wala ko ingon. So, I don't thank you guys sa pagtanaw ani nga video. Ka-perfect ba?